Siring sa ibang lugar, saruang Muslim community na ini sa Barangay Orosite sa siyudad ning Legazpi na nagseselebrar ngunya na aldaw kang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Sigun kay Aminuddin Subangan, ang nasabing selebrasyon, iyo ang pagtauman daanin daning onra sa mga naging sakripisyo subuot kan propetang si Abraham. Nagiging tulay manda ang selebrasyon, nga ni magkaburunyog palalo sindang mga Muslim. Tuwing ganitong Hajj, libo-libo ang tao o kaya milyon-milyon ng Muslim na pumupunta sa Mecca upang mag-Hajj. Ito yung harawan na isinakripisyo ni Abraham alayhi salatu wassalam ang kanyang anak dahil sa pagtayo niya sa mosque sa Kaaba. Kumpuesto ning labisang gatos na pamilya ang nasabing Muslim community. Dugang panisubangan, hirarom na importansya ang pigtatauninda sa nasabing selebrasyon sa pagtubod na karibay kani ang dobling pagpapala. Sana po ay bigyan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng malaking grasya, bigyan sila ng magandang pag-iisip, bigyan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kanilang mga katungkulan, lumaki ang kanilang katungkulan sa Islam. Pigpapasalamat man kang nasambit na Muslim community, ang mga pigpapaabot na pakikisumaro ka man lain-lain man na reliyon sa saindang selebrasyon kang Eid al-Adha. Ang hinahanap namin yung mapayapang pamumuhay. Halimbawa yung makikitungo sa mga kaibigan namin, mga makatolikuman o ano man siyang reliyon, pero ginagalang po namin yun. Kung ano man ang paniniwala niya. Mientras tanto, pigproklama man kang Malacanang na regular holiday ang Hunyo 28 bilang pakikisumaro sa Eid al-Adha kan mga tugang nyatong Muslim. Madurarang selebrasyon sundo sa katapusan kang Hunyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.